employee natin for the day. Tara! Andito yung ating featured employee of the day. So, ang ating featured employee of the day, si Dolores. So, Dolores, ikaw isa namin sa report. So, ito si Dolores. Siya ang in charge sa field admin. So, ano yung mga araw-araw ng trabaho? Sir, automatic po pag maghapon kung ginagawa, mag-check po ako ng lahat ng DL requested for priority, mga high balance po yan or requested ng agent. So, kailangan kong i-monitor yun para ma-release agad kasi yun po yung goal namin para makatarget po yung bawat bank. Okay, so saan ka pa? Ready siya sa sasabihin niya kahit na ambush ambush interview to. Ready si Dolores sa mga sasabihin niya. So, ano yung pinaka pwede mo mensahe sa ibang agents na ayusin nila yung trabaho nila para maayos din na darating sa'yo? Sir, kailangan lang po lahat ng hinihingi kong information, automatic complete po siya para hindi po paulit-ulit yung trabaho ko. Kasi once na kulang po, hindi ko po din po agad siya mabibigay sa mga field man natin. So, anong kunwari yung mga information na na kompleto na kailangan mo? Una po yan, yung sa address, kailangan kompleto. Yung OB, make sure lang na tama dun din sa request. Yung as of date, lalo na sa mga BPI, sa MCC, kasi dun din po tayo nagkakaproblema. Tapos, yung mga client name para at least hindi po tayo magkamali. Kasi sa database kasi minsan may na-upload na mali. So, dun lang po. Tsaka yung sa mismong area para in case mapasabay ko siya agad dun sa fieldman. Okay.